Ngayon naman ka English na imbitaan tayo ng isa nating subscriber si hello po, shoutout nga pala kay Auntie Abilina Calixterio. Siya po yung nag-imbita sa amin. Dito sa pinuntahan namin medyo malayo-layo. Dito yung paghihildan nila. Antay, hi po. We got your vlogging camera. I hope you post that on YouTube. Hi! Shout out po sa mga taga UK. Paki-subscribe si English Carabao. From Luzon, nakadanon ti Mindanao. Galing sa Tuktok pumunta sa Ibaba. sa baba. Sa kahuli-hulihang mga viewers. Napintas dito yung Mindanao. Shout out kanya yo tayo kay kita gagayam ni. Nga mo yun, sino kayo nga shout out ko nga boy-boya matan nga viewers ni English Carabao. Ay na naglamis dito Pilipinas son. As you say, punas dito dyan. Winter kanon, danda nag-winter. Luluto ng gulti ko bagas. Ay inapoy. At abot style iti pinagluto dito. Ado tilot ko mga bagas. Kailangan pa yung ako kiwarin para malutong na lang unay. Kiwar ko ni ilaw lagdos. Ang kahil? Hindi mo kiwar. Ilaw. Mahilaw man no. Hindi mo mabungkag, pilit man. Hindi mo basa. Kiwar mo gid. Dito apa panahon to lang nagkilta. So kita ta dati tarakunda nga ko da antay. Manmanok. Pagbigay ko ngayon ay masasalamat sa lahat ng kabutihan natin. Masasalamat it because God is as the favor, the provision. Maraming salamat at mga biyayang pinagkaroon. Lubos po kami nagpapasalamat dahil nandito kayo, aming mga kaibigan, kamag-anak, lalong-lalo na kita po ang aking mga kapatid po. For almost 3 years, nandito sila. Tapos sa mga gusto pong maghugas ng kamay, nandito po banda sa likuran. Meron din po tayo mga PR dito at nakalalaki. Yes, kain na English ka na. Wala na wiki, wala. Kain na tayo. Hingi doon kay dito. Oh, it's still hot, anak. Omar to. Ito sa'yo. This is yours. Yeah, you will. This is yours. But it's hot. But that, you know, cup. Come here. Come here. Oh, Mardo. Bakit tamang tayo mutain. Pero walang ano sa flavor. Why? It's hot. You have to put here. That's hot, no? That's hot.
Mantayan na po. Ay, ayan na. Ano na si Kuya. Naka-vlog na si Kuya nito ba? Ay po. Hi! Hello! Kain na! Mantayo ka na. Yeah, boy. Lumpia. Lamon sa ka. Gawid kayo nubigatin manang? Gawid na ka nubigatin ni Jiko ha. Luzon. Jiluko. Jibigan ng manang. Tagalabag na. Shout out kayo. Shout out ko naman. Gawid kang mabigat. Siyo. Shout out ka na kita'y Marites. Shout out ka na kita'y Marites. Buwan, buwan. Shout out ka na kita'y Marites ka na. Eh. Dawatan na bakit na? Pila-pila. Dawatan iraman na ko. Pila-pila. Bawal ang magaman. Irawan na ko. Baka doon jilit sound. Jilit sound. Ano ka, maglinya ka. May nagatanaw na ganito. Bagay, hindi na pala. Ano yung bal mo ba? Antay, salamat po. Sige ka na. Kaya na doon namin pa isa. Iya lang ka pa. Ay, gusto mo. Pepeso ka. Gusto mo. Ayan na, Jay. Thank you. Di, katanungan. Mangisupot ka. Mangisupot na damdaman niya ba, no? Di, ang pagdata ka suli. Makatoy. Bilis mga tayo. Bitso mo. Bantayaw. Banatang bakit? Hirapan ko lang, promise. Ito yung ka-English yung tinaymas mo. Lumpia. May mga napon na batit ti tao. Nagadungan makan, nagbatit ti tao. Sagasagana kan Jiros. Pag sagasagana kan Jisupot mo nga karnain. Nilipatan na silupin na. Naglimas apo. Ito yung pinakadabis kanyak. Fresh lumpia. Banatan ba ka? Hindi na ako. Busog na ako. Nagninati baboy jay. Ayan tayo. Bala na. Busog na ako. Pamata balong ah. Salamat ka kay ni Nang Muata. Salamat ka kanya lang mo ah. You're welcome. Hindi ka nga nagisiputin, siniputan da ka. Wen, sinuputan ka, naumot tinakita nga dakkel nga silupin, atapay lang nga. Sumarunod di dakkel. Mo ba hindi nga nagkuriti ko ha pagkakuha na supot boy na. Ikaw magbain eh. Daya. Adawit mo. Ay, tawag ka. Ay, tawag na. Okay. Antay, salamat, Antay. Maraming salamat sa pag-attend nyo sa aming maliit na salo-salo. Thank you so much. Dala-dala kong pinggan. Taga-robing, may pinggan. Antay, salamat kinapo Diyos ta. Wala pong anuman. Maraming salamat din sa God bless po. pagdalo nyo sa aming Father's Day. God bless. Matag-English agad. Agpakata kami. Huwag kami. Vlogger siya. Katulad niya ate. Hi. Hi, this is it. Hello. Dalagan.
Wala kami nga roda, nagtana man niya. Manang muna kami. Ay, kayon! Iduli ko ng ko. Alaga Rodan, bye ka English. Thank you very much for coming. Muna kami. Di ka doon na ubeng. Nakasupot mo tayo. Ay, well, beta si Maya. Pinadalaan na balat. Thank you. See you soon again. Bye-bye po. Muna kami. Bye, ingat-ingat. God bless. God bless po bukas. Happy trip po. Thank you. Baba. Muna tayo na po. Angkail, muna kami angkail. Oo, Thank sige, you. ingat kayo. Salamat. Salamat po. Sayo to. Ang tulad ni gamit at apo ni Uncle. Tapos na tayo nagiturog gamit ko. Ama mo na ni Lingling. Nakatulog lang tayo. Nakitulog lang tayo. Hindi tayo magkikain. Salamat gayam. Salamat gayam kini. Salamat pala kay auntie at saka Auntie kini Uncle. Hanggang tilangan ng video tayo. Madi kami nga maunay nga makapigsag sa oto. Daw maturog ta ba ang kwarto. Hanggang tilangan ng video tayo. Salamat kini Apo Diyos. Thank you. Bye-bye. Bye.